Inirekomenda ng mga alkalde ng Metro Manila sa Interagency Task Force o IATF ang pag-e-extend ng General Community Quarantine o GCQ sa kabuuan ng National Capital Region o NCR hanggang matapos ang taong 2020. Sa isang pahayag ni Parañaque City Mayor Edwin Olivares, sinabi nito na iminungkahi ito ng Metro Manila Council o MMC sa kamakailang pagpupulong kasama ang mga miyembro ng IATF. Bukod rito, isinusulong din ang pagpapaikli ng curfew hours mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 3 ng umaga. Ito'y upang magbigay daan naman sa tradisyong simbang gabi ng mga Pilipino na magsisimula sa December 16. Matatandaang ang Metro Manila, Batangas, Iloilo City, Bacolod City, Tacloban City, Iligan City at Lanao del Sur ay kasalukuyang nakapailalim pa rin sa GCQ nitong buwan ng Nobyembre, habang ang ibang bahagi ng bansa ay nakapailalim naman sa modified GCQ status. Inaasahan namang mamayang gabi ay ilalabas na ng palasyo ang quarantine status at guidelines para sa darating na pagdiriwang ng Pasko. Nitong linggo, naitalang umabot na sa mahigit 425,000 ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Mahigit 387,000 naman ang naiulat na nakarecover, habang nasa 8,255 ang namatay mula sa sakit.